Okay guys, let's go! So for today's video, ang gagawin natin ay magluluto tayo. So, cooking edition naman ang ating video for today. Guys, bigla akong napaluto ng beef pares kasi dumating na yung in-order ko na pressure cooker sa Shopee. Ito. Medyo disappointing kasi hindi ko na-expect na ganito lang siya kalit. Tingnan nyo. Super light, di ba? So, pero pwede na rin. Pero para masubukan kung yung effectivity o kung basta para masubukan siya, magluluto lang pala ako ng beef pares. At itong beef pares na to is the kind na natikman ko sa Pares Retiro. Iba yung beef pares na yung sa street pares, di ba? Yun yung may sabaw. Gusto ko rin subukan yun, pero gusto ko muna subukan itong beef pares na yung masarsa. At tingnan natin kung maalala. Actually guys, this is the first time na magluluto ako ng beef pares. And kagayahin ko lang kung ano yung natatandaan kong proseso na napanood ko sa YouTube. So, let's go! Tingnan natin kung magiging successful ba yung aking kauna-unahang pares. Arte, may pa ganun-ganun pa. And guys, by the way, yung video nga pala is nakaset siya for yung nakaganon. Kung ano man ang tawag doon kasi gusto ko itong i-edit for my TikTok account. Gusto ko rin i-share yung aking kagalingan sa pagluluto. Char! Hindi ako magaling magluto. Hindi ako magaling magluto. Marunong lang ako magluto. At nung bata ako guys, maaga-agad ako natuto magluto kasi mahilig ako kumain. At yung childhood friend ko, naalala ko, mahilig siya magluto. Tinuturuan niya ako palagi. Kaya every time na aking mama kumakain sa labas at mayroon siyang paboritong pagkain na natikman, dadalhin niya ako ulit sa restaurant na yun. Tapos sabihin niya, tandaan mo, alalahanin mo kung ano yung mga sangkap, kung ano yung nalalasahan mo, tapos gawin mo ito sa bahay. So far, nagagaya ko, yung iba hindi, pero trial and error. Pero for this one kasi, sa beef pares, titingnan natin kung kahawig ba nito or magiging kalasa ba nito yung beef pares na tikman ko sa Retiro. So, let's go! Okay guys, so let's get it on. So, syempre, buksan naman natin yung clan. So guys, turuan ko yun ng step by step. Samahan nyo ako sa pagluluto ko step by step ng beef pares. The reason pala kung ba't ako bumili nitong pressure cooker kasi na-frustrate ako last time na nagluto ako ng nilagang baka. Ang tagal niyang lumambot. So, I think mapiprepare ko siya ng mas mabilis. So, ito, add na natin yung canola oil. Pag mainit na yung mantika, ilagay na natin itong bawang. Guys, marami akong bawang nilalagay. Kasi marami yung meat. At para mas malasang malasa. Bango! O guys, bawang pa lang yan. Mabango na. Wet more pag nilagyan ko pa siya ng ginger. So, ilalagay ko na itong ginger. Whether you like it or not. Ilalagay na natin next guys ay ang sibuyas. Guys, I'm not sure pero gusto ko na maraming sibuyas sa pagluluto. I'm not sure kasi I remember meron akong yung amiga ng aking mama. Napasap niya magkaldereta. Pag sabi niya ang secret ay maraming sibuyas. So maglalagay ako guys habang ginigisa ko pa lang siya, ilalagay ko na yung isa sa mga pinaka-importanteng sangkap ng ating beef pares is the star anise. And kasi ilalagay ko na yung baka whether you like it or not. So sakto ang 1 kilong baka sa size na tong nabili ko na pressure cooker. So guys, mag-a-add tayo ng toyo. Guys, sobrang kung ito yung isa sa pinakagusto kong ginagamit na toyo sa lahat. Sa adobo. Kaso hindi pa yata siya masyadong bukas. Hindi pa nga. Basta sirit-siriti na lang. Hindi talaga ako pwedeng mag-host ng isang cooking show. Tingnan mo naman. Basta enough lang na na mag color yung beef. Tapos sangkot siya. Bango. So guys, lalagyan ko siya ng water later. Hindi na pala later, nauna. Ba't ka naman patagalin? Pero lagyan ko muna siya ng paminta.
para manuot. Ayun, the word is manuot. Sa baka, yun la. I'm not sure kung ano, ground pepper yung ginagamit dito. Ground black pepper or yung pamintang durog, pamintang buo na dinurog. Kasi may ground black pepper. So, mix natin siya ulit. Guys, haluin natin siya ulit. Tapos, lalagyan ko na siya ng water. Ayan. Guys, pakukulang ko muna siya. Ang intention ko para ang pagpapakulo sa kanya is lumabas yung scum niya. Alam niyo yung parang bubula-bula sa, sa karne. Ayan. Once natanggal na natin yung scum, tsaka na natin siya tatakpan. At antayin natin siyang ma-pressurize. Ma-pressure sa pagluluto. Ma-pressure na maluto. Ma-pressures. Basta. Hala, ayaw magsara. Naku. Mali pala. Takpan lang natin siya ng ganyan, guys. Ayan. So, let's wait for it to simmer. So, guys, as you can see, kumukulo na siya. Ayan o, kasi umuusok na siya. Hindi ko alam kung anong purpose na to. Itong yellow and red button. Umangat ba ito mamaya? Ito ba pag emergency na, pag red alert, siya, tapos pag medyo, pag malapit na mag-green, umiilaw to. Hindi, joke lang, corny ko. Pero hindi ko na ano purpose yet, but meron siya yan. So, bubuksan na natin. Ayun! Ayun na nga ba sinasabi ko eh. Tingnan nyo naman. Diba? So, apparently guys, wala siyang scum. Meron pala yung nasa gilid-gilid ito. Yan. Tingnan din natin yan. Ayan. It's not that scammable naman. Guys, ang bango. Nako. So, ito na yung moment na ipe-pressurize na natin siya. Ayan. So, matigas for sure. Matigas yung baka. Pero bago natin siyang i-pressurize, lalagyan mo natin siya ng bouillon. Guys, alam nyo ba, dati nung bata ako sa bahay namin, bawal na bawal maglagay nito. Ako, magagalit si mama. Ayaw nila ng mga yung mga fake na panlasa. Gusto nila natural lahat yung alam nyo na, yung mga tatanda nung una. So, ito. So, lalagyan natin siya yan. Kunyari, isa lang yung nilagay ko, pero dalawa pala. Hindi, joke lang, isa lang. So, mamaya natin malalaman kung dalawa yung ilalagay ko kapag kinapos yan na lasa. Pero hindi ko sasabihin sa inyo. Ayan, so, ipipressurize na natin siya. So, ito na. So, once na narinig nyo na parang may ganong effect, ganon. Sabihin, nalock in na yung air. Nax! So, guys, ito yung scientific explanation dito. So, nalalock in yung air. Hindi, joke lang. Hindi ko na kailangan explain yun. Sa magluluto lang tayo, huwag nyo napahirapan yung mga ulo natin. Basta, ang purpose ng kaldero na to is mabilis mapalambot yung baka sa loob. Ayan, ayun na. Guys, nakita nyo to. Ayan. Ayan. So, malalock in yung ayaw ko mag-explain. Pinipilit pa kasi. Ayan, tama na yan. So, let's wait for it. Siguro, guys, babalik tayo after 30 minutes. So, dapat malambot na to ng 30 minutes, ha? Naririnig yan. Woo! excited naman ako. Parang yung nakagamit ng pressure cooker. Excited ako kasi, guys, this is the first pressure cooker that I bought, ha? So, masasabi ko na pundar ko ito. So, I'm proud of myself. At ito, mabibinyagan na natin siya. At, beef paris pa yung niluto natin. Niluluto ko lang pala. Hindi natin, naikisali ko. So, guys, we'll be back after 30 minutes and we'll check if malambot o lumambot yung baka. Alright? So, see you later. Guys, sorry, sobrang tanga ko. Nakalimutan ko ilagay ito. Ayun, kaya pala siya tumutunog. Ito yung purpose niya para, nakita ko siya, ito yung purpose niya para malain. No? Dahil ko sinasabi kanina, mali pala, para malain yung pressure sa loob. So, nakalimutan ko siya. Ilang minuto na yung lumipas. Anyways, nagkakamali tayo. So, ayan. Kaya pala nag-continuous yung kanina niya.
na simmering kasi nga lumalabas yung usok niya. So, dapat nakalock nga siya para pressurize. So, mali yung sinasabi ko kanina, may scientific explanation pa ako nalalaman. So, nalalak siya. So, yung sa loob niya, ayun na, ito na naman tayo, scientific explanation. Ito na, totoo na to, yan. Tapos ang alam ko, gagalaw to mamaya pag yung parang medyo na kukulub-kulub na, medyo may kumakawalang mga usok-usok ganyan. Basta, so mali, ito, huwag nyo kalimutan yan. Ito yung purpose niyan. Ayun. So, I'll be back again. Alright? Babalik ako. Nakikita nyo ba ako sa reflection? Nakikita nyo? Okay guys, so we're back after 30 minutes. So if you will notice, basa yung yung top na cover ng pressure cooker natin. Tapos bumaba na yung lock niya. So guys, what I did, pinadaan ko muna siya sa running water para basta kung man tawag doon, bababa yung niya. Para mabuksan natin siya. So, hindi natin siya mabubuksan kapag nakaangat to or nakalock siya. So, ngayon titingnan natin kung lumabot ba yung baka after 30 minutes. So, ayan na. Oh my God, guys, look! It looks so beautiful. Kaso nga lang, ang dami niyang oil. Pero that's how it should be, di ba? OMG! Guys, ayan babaonin natin. Ayan. So, it's better na tikman ko muna bago ako magkaroon ng final conclusion, okay? Hipan natin. Oh my God, guys. Sarap. Delicioso. So, i-finalize na natin to. Malambot siya. Perfect. So, ang gagawin natin, papakulo natin siya. Ito na yung pinaka-final na ito, Final showdown. Final showdown. So guys, ang alam ko nilalagyan siya ng sugar. Medyo dikit-dikit yung sugar ko. So, but not too much. Baka naman nagmukhang siya. Maglasang matamis na. Pwede na yan. Yan. Tapos, guys, mag-a-add ako ng seasoning. Hindi lahat yun, kalahati lang yan yung tira. Tapos guys, mag-a-add ako ng oyster sauce. Siyempre, kikuman uli. Grabe ang bango. So guys, itikman ko ulit yung sauce niya kung nakuha ko yung Guys, lasang Paris na siya pero we'll add more soy sauce. Ayan. Di ba guys, Paris na siya. Ayan. So, paano ba magti-thicken yung sauce niya? Magti-thicken yung sauce niya katulad ng mga nasa Paris Retiro. Ayan. Siyempre, maglalagay tayo ng cornstarch. Guys, tansya-tansya lang yung lagay ng cornstarch para hindi maging slurry masyado yung yung sauce niya. Enough lang para lumapot. So, as you can see guys, nag-iiba na yung texture ng ng sauce niya. Nagiging malapot na siya. So guys, I can say that our Paris is already done. So, isi-serve na natin siya. By the way guys, ito ang dinner namin today. Tonight. So, I'm sure mababaliw yung mga roommate ko. I actually prepared their dinner from Monday to Thursday. Kasi ako lang yung nagluluto dito. And, mas tipid kami kapag nagluluto kami. Ayan. Guys, nakikita nyo. Ay, ba't parang kaunti lang to sa 1 kilo, no? Kumaunti yung beef ng naluto. Tapos guys, we'll add green onions. Green onions pa tawag dito. Ayan, guys, look at that! Jaran! This is my Paris. Kailangan ng background music dito, kapag Oh. So, guys, I would like to introduce to you all
My first ever pares. Ayan. So guys, medyo mainit. Look at that! Ain't she pretty? Yan. So, success ang aking first ever pares. Guys, masarap siya, I swear. So guys, thank you for watching. Until next time, I'll see you again. Buyers!